Hi guys, Cargason PHTV here. Tonight we'll be discussing about CV Axles. This one. Ito yun. This is for the Ford Escape 2015 2.0 titanium. No? This is for the all-wheel drive na Escape 2015. So, kararating lang nito kanina. And i-deliver ko na. Bayad na to. I-deliver ko na to tomorrow sa Pasig. So, how to know if you have a worn out CV boots, axles, yan, tuturo natin tonight. So, when you hear clicking and you feel excessive vibration sa manibela, ito yan. It could be the CV axles are already worn out. Paano yan nangyayari? Ganito yan. Etong mga rubber boots, yan. You should keep your rubber boots ganito in this state. Kailangan ganito siya kalinis, walang punit, okay? Sa loob nito, meron yang bearings, okay? Yung bearings na yan, puro yan grasa, okay? So, once na itong rubber boots napunit, and eventually while running napadaan ka sa baha or alam mo ng panahon ngayon matalsik ka ng tubig, punit, may punit siya. Ang tendency niyan, yung grease sa loob nito mawawash out, okay? If mawash out na siya, ang susunod doon kalawang. So alam naman, pag ang metal kinalawang, nasisira. Okay? Yan ang number one enemy ng bakal. Okay? Kahit gaano pa kaganda yung bakal mo, na pag nawala na yung grasa niyan, doon ka magkakaproblema. Pag nawala ang grasa nito, you will hear clicking, knocking sounds underneath your car. So, be mindful of that, okay? So, ito ay for the right side. So, paano natin, tuturo ko na lang sa inyo kung paano nyo i-check para malaman kung sira na yung mga CV axles nyo. Ganito. In an open space, halimbawa sa parking lot, no? Usually, punta ka ng green sa taas, sa pinakataas na parking lot, open yon. Put your car on reverse, then todo kabig. Kabigin mo ng todo. Then umatras ka. Kapag nag-vibrate or nakarinig ka ng parang ganito, ganitong tunog, hold up. Basta pag nakarinig ka ng bakal sa bakal, na hanap tayo ng bakal. Okay, this one. Yan. Kapag nakarinig ka ng ganito, while you're on full turn in reverse, narinig ka ng ganyan, ito yun, may sira yan. Then ang kasabay nito, habang bumibilis ka, ang kasabay nito, vibration. Kapag hindi pa naman sira, mag-start sa ganyan na mahina. Pero once na totally worn out na, ganyan ang tunog niya. Okay? So, yun lang. So, how to keep your CV axles in good shape? Simple lang. May routine ako na ginagawa na every 2 months, ginadjak ko yung mga kotse. Titignan ko yung ilalim if may mga tagas or ano. So minsan, itong langis nito, itong grease nito, pag napunit yan, tumatagas yan, napupunta yan sa gulong. So be mindful kung saan ka nakapark, tingnan mo if may drops ng grease. Okay? So hindi na siya in grease form, para na siyang langis. Old used na langis. So yun yung mangyayari. Then minsan yung gilid ng gulong sa loob,
makita mo may tulo ng langis. So, pwedeng ito yun. Okay? So, again, full turn. How to check if you have a bad CV axle? Full turn, put in reverse. Once naka-reverse na, iikot pa ganun. I-donut mo. Gawin mo to sa safe na lugar, huwag sa kalye. Bigyan mo kayo ng somewhere na walang masyadong nakapark. Sa parking lot. Sa umaga, punta ka ng umaga sa mall, gawin mo sa pinakatok-tok. Wala kang nakapark doon. Or if you have a garage na malaki, full turn. Paikot. If you hear a knocking sound, yun. May possibility nun, malaki ang possibility na ito ang sira niya. Wala nang langis. So, if ever na may experience mo yun, may knocking sound, then excessive vibration, check mo agad. Pwede mong palinis to, kung may punit, palagyan mo agad ng grasa. Baka sakaling masave pa. Kasi syempre, pag wala na tong grasa, natuyuan na, metal sa metal, gumagalaw yan, mainit, masisira. Okay? So, yun lang. And, kung deliver ka nito tomorrow. So, maraming salamat ulit sa inyo and keep safe, God bless. And yung ginagawa, like, share, subscribe. Maraming salamat. Tomorrow, we'll talk about fuel tanks and fuel pumps. Mag-unbox ako ng mga fuel pumps. May mga dumating ako from USA. Fuel pump ng Ferrari, hindi naman. Fuel pump ng Porsche Cayenne, and BMW na 320. Ano yun? Year 2005 ata. Oo, yun. And Ford Escape na fuel pump. Ang difference ng OEM sa original. Discuss natin tomorrow. Alright? Maraming salamat and keep safe. Bye!